to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow, Mama! Yay! Good girl. May oya pa. But the very next day, Okay, bukas na ako si Mark yan. yay! Oh, yan. Oh. Oh, yan pa doon. Oh, anong sasabihin? Oh. Dapat. Oh. Oy, nag-thank you ka mo. Mag-thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Oh, thank you. Wow. Oh, tago na. Merry Christmas and a Happy New Year. Oh. Sit down. sa bahay. Ayan. Ako muna. Dalawa, tatlo, apat. Ito, Jomar. Thank you, Mommy. Merry Christmas. Love you.
May. Sumanito manita. Tapos ini si Merry Christmas. Thank you po. Tapos ini Kibiboy. Thank you. Ika na, Bibs. Ika na, Bib. Ako. Si... Ano? Kuya. Sabi mo. Thank you. Tapos, wala na. Kaya mo doon sa lip. Yes. Kaya mo sa dito. Buksan mo muna. Isa-isa. Ito kay Lala. Ano yan? O di meron ka ng pangkuyan, pang New Year. Wow! Wow, yan. Sexy. Kiss ka dito. Kiss. O yan. Lala. Go. Sige, go. Sa sahig. Oh, go. Ano yan? Ano yan? Oy, harap ka dito. Dito. What's that? Jomar, buksan mo man nga. Tapahan mo. Tapurado na. O dali na, tapurado na, Jomar. Hindi siya nakakano. What's that? Hindi man kasha sa'yo. Oh, what did you say? Thank you. Kiss ka dito. Kiss ka dito. Oh, bigyan mo ng gift na dito. Bigyan mo ng gift na dito. Yan. Dito. Thank you. Wait, paano na buksan? Asan na? Alam? Nabuksan pa na. Ano ni? Yeah. Oh my God, yung marang bali. Yeah! O, bukasan man hindi yan. Ayaw na. Wait lang. Wait lang kami na muna. Pag-ilala. Thank you, boy. Ay, wow! Thank you, boy! Boy. Ang cute! Thank you, boy. Iniwan. Oh, Versace? Iyan pabango yan, May. Pero pwede mo yan pang Oh, thank you, mommy. Thank you, Mami. Love you. love you. Wait lang. Tanggalin mo muna. Thank you, mommy. Sorry! Hindi na video pero very happy ako kasi matagal ko nang dream to. Thank you. Sarap lang mo patayin sa naga. Uy, thank you. Sorry po ako nagbibideo. Hindi ko pala na-record. Japan quality. Thank you. Tulungan mo ako dito. Happy ka? Medyo parang gift namin yan ni na daddy mo. O ano, happy ka? Dream niya kasi yan. O ano na? Ano na? Bakit hindi ka makala? Ano? Iiyak na yan. Dream niya kasi yan. Ah. Oh, ano mo pati ito? Ano itong kadakul? Tupuan mo na. Yun ba yung ano? Ito yung hiningi mo? Yun ba yung umiiyak, no? Tupo na po. Wow, may makeup table na. Yan ba yung sunod? Tingnan ko nga. Uy, may cutic siya. Oh, may... Tingnan ko nga yung makeup mo dito sa mirror. Buksan mo. Wow! Mga makeup ni Mami. Ayun mo. O, yung drawer mo. Nakabukas na. Oh. Lumay lang. Dahil nakalak. Hindi pa kaya yan. Wow! O, dito sa drawer mo. Yung mga drawer. Ito. Wow! Alam mo na kung saan... alam mo na kung saan tatago yan. Kaya atin, tigil na. Wow! Ah, sabihin mo. Thank you!
Oh, Thank you, Daddy. kasali pa. Happy birthday, Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.